Okay, so in our last video we were talking about uh former President Duterte and uh, his uh seemingly deteriorating health. Obviously, kasi uh well, matanda na naman talaga si Duterte. Okay? And uh there was a, a video na dinikita natin last time ito ito. So Rigor Look okay, so in this video, you can see na ika-ika na talaga siya at saka very awkward yung lakad niya at saka the way the way his posture uh, di ba yung, yung posture niya dito sobrang sobrang unusual na and uh, alam natin na hindi siya ganyan maglakad when he was younger just uh, several years ago and uh kitang-kita mo talaga yung pag pagkakaiba noon at ngayon okay um which reminds me of uh, of another politician from uh, uh a far away country th from the other side of the world kasi because of this uh this uh image ni Digong na nakikita na ganyan tapos yung mga speeches niya rin wasn't really as uh, as astute although astute is not really a word na you can use uh, historically when Digong was uh, uh making his uh, presidential speeches diba um and the uh, because of that people are saying, reacting with, uh, a lot of them with concern, na parang, Tatay Digong, tama na, okay na, okay na, you have given everything you can give, it's uh, time to rest, take a rest. Although, syempre, iba yung politika dito, unfortunately, the Philippine political landscape is very, very different and uh, it is unfortunate that his family seems to think that he cannot afford to lose his uh, political uh, political influence just yet kahit kahit ganito na yung itsura ni Digong di ba kahit ganyan na siya kahit uh, na yung katawan niya di ba And he is barely making it. Siyempre, yung angas niya, ganun pa rin. Doesn't, doesn't, uh, uh, di naman magbabago yun, di ba? Pero, the body is clearly uh, deteriorating. Just like everybody else. la tayo, by the moment, we deteriorate. Okay? But, uh, there's nothing wrong with that. I'm just trying to make it sure. Da walang masamang tumanda. Tumatanda talaga lahat, lahat ng tao. Dadating tayo sa ganyan kung swerte tayo. So, this uh, image of uh, Duterte na ganyan, senior moment na niya, uh, it is very, actually very similar to uh, to another uh, world leader sa Amerika. Ang kanilang current na presidente na si uh, Joe Biden. Okay, so... Biden had uh, been for the longest time since naging even before he became president people have noticed his uh, decline in uh, in his cognitive abilities yung isip niya uh, yung yung physical niya 'di ba hindi na siya makal, makalakad ng or he doesn't move the same way as he did of course nung bata nung bata pa siya and uh, he is uh uh about 80 years old right now 81 na ata si Joe Biden ah uh, teka i-fact check lang natin Joe Biden age Joe Biden age 81 years old nga so 81 years old si Joe Biden and He had been uh, having troubles with his uh, media engagement, with his, uh, with his uh, public appearances, de ba? Do sa mga meetings niya sa ibang bansa, he he had, he has had um, sobrang dami na di muna, you can't even keep up how many times he had uh, embarrassed himself in front of other world leaders in front of uh, uh, international media and local media sa kanila naka TV na uh, hindi it's uh, it had been quite uh, actually very sad na makita mo si Joe Biden na uh, just like in uh, sinasabi doon kay president ex president Duterte parang going through elderly abuse by having him go through a very rigorous uh, schedule ng pagiging presidente, ng pagiging politiko in the twilight of their uh, their lives. And ang problema dito kay Joe Biden, eto kasi parang eto isang YouTube nyo lang, Joe Biden senile moments. Diba? Um, most infamously, recently, etong dito sa debate na nangyari sa kanila ni Donald Trump uh, three weeks ago three weeks ago lang ba yan? almost a month ago okay Okay, so watch well, by the taxes. Example, example, his words during the we have a thousand struggle. trillionaires in America. I mean billionaires in America. And what's happening? They're in a situation where they in thousand billionaires paid 8 now, percent in taxes. If they just paid twenty four percent, twenty-five percent, either one of those numbers, they'd raise five hundred million dollars, billion dollars, I should say, in a ten year period. We'd be able to wipe out his debt, we'd be able to help him iba, iba. Yung, yung niya. Make sure that all make those things we need to do—child care, child care, elder care—making care, sure that we, continue, sure we to continue to, to strengthen. the Trump. <laughs> <I don't know. laughs> all he needs to do is make these faces. In our care system, system, making sure that we're make able sure to make every, single, every solitary single solitary person, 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 uh, person uh, eligible for and what and I've been able so to do, with do the with uh, the COVID. Excuse me. With dealing with everything we have to do with. Look, look. He, lost, he lost his train of thought, diba? so wala na, napapikit na lang siya. If we finally beat Medicare. Be, Medicare, thank you, President. Diba? He's already talking about something else, diba? and then his time ran off. Did, uh, Biden, President President uh, Trump, President Trump, oh, he's right, he did, beat, he Medicare, did beat, he beat Medicare, it Medicare it he beat death, it to death, and he's destroying Medicare. Destroying destroying Medicare. Medicare. While Trump. always quick at his feet to come back with with uh, something like that diba a very trumpian response um on that situation which is actually yung buong debate niyan uh, if you uh, watch it parang uh, you can say na parang trump uh, was uh, took it light on Joe Biden kasi nung first time nilang nagdebate nung una silang naglaban sa presidency nung natalo si Trump Trump was very ano eh aggressive talagang binabara niya lagi si si Biden and uh, kaya nga this time around nung nagdebate sila uh, madaming mga conditions si Joe Biden na imu mute yung mic ni pag, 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 pag hindi mo turn imu mute yung mic mo 'di diba? So hindi ka makakapag-interrupt. Ah, uh, isa 'yon tapos yung oras, yung hosts, yung kung saan channel, basta they gave it all to Biden. And still, kasi 'yun ang sinasabi ng mga Republicans eh, na 'yun ang sinasabi ni Trump na uh, the media is uh, so biased towards Biden. And uh, lahat ng advantage ibibigay ng media kay Biden, 'di ba? Yung <laughs> hindi sila hindi makakapag-interrupt si si Trump kunyari. So, kasi parang advantage ni Biden 'yun. So supposedly, but sa uh, but looking at it now, 'di ba? It only exposed him, 'di ba? Kasi kung let's say ini-interrupt siya ni Trump may excuse siya kung bakit nawala yung train of thought niya, 'di ba? Kasi ininterrupt mo ako eh. Eh ngayon, hindi siya ini-interrupt and still he manages to lose his train of thought. Then it is very clear that it is on Joe Biden and not on Trump. So, tingin ko it played uh, towards Trump's advantage, 'di ba? Yung mga yung mga rules na sinet nila for this. And now, Itong si Joe Biden, that is the most disastrous presidential debate, I think, in in U.S. Uh, politics history. And uh, glaring na glaring, and right now, dahil sa performance ni Joe Biden na yun, nagkukumahog ang Democrat Party kung paano siya papalitan. And right now, si Biden, uh, as uh, we are recording, uh, sabi niya, he is uh, sick. May COVID siya and uh, he is contemplating kung magbibitaw uh, na siya sa pagiging kandidato no, for the next election. Di ba? Na hindi na siya yung magiging kandidato ng mga Democrats. Because dahil dito sa nangyari na disaster sa debate nila, madaming Democrats ang kasi hindi naman sila tanga eh, ba? <laughs> hindi naman sila tanga. Hindi hindi tanga 'yung mga Democrats and the, a lot of them still loves the country. They love the, they love America. They love the country and they they can see that Joe Biden no matter how much they like the guy simply isn't capable anymore physically 'di ba kumpara he has reached his uh limits as a mortal to perform his duties as President of the United States which is a very crucial role in the world diba? di ba? hindi lang sa Amerika hindi sa buong mundo tapos ganyan ng ano parang si Joe Biden si uh, Ulyanin ang ilalaban mo ang problema nila wala silang uh, malapit na kandidato na pampalit kay Joe Biden. Kaya still, madami pa rin ang nag insist na si Joe Biden ang ilaban nila. Kasi if Joe Biden, si Joe Biden na yung pinakamalakas nila at tagilid pa sila kay Trump, eh, lalo na yung iba. Di ba? Lalo na yung iba. And uh, it's, uh, it is uh, very, kubaga parang nagpapanik na yung mga, yung mga Democrats because of this. Okay? So, ngayon, uh, especially, parang ganyan ang nangyayari ngayon kay, kay Duterte and uh, Bongo trying hard para para i-appease yung mga tao, especially the the Duterte fans, yung mga, yung base nila, na hindi, okay lang si, ano, okay lang si Duterte, kumakain nga, oh, di ba But uh, ang problema ni Duterte is he he doesn't have the media support that Biden has or the Democrat party has. Kasi yung yung mga gaffes, gaffes na natawag, yung mga senior moments ni ni uh, Joe Biden talagang pinagtatakpan ng US media, ng mainstream media, CNN, MSNBC kasi pag tiningnan mo diyan, oh, ito eh, ito yung isa sa pinakamalala, 'di ba? Ito ang pinakamalalang senior moment ni Joe Biden. Panoorin niyo na lang. Oh, 'yan. Sa nandoon siya sa D-Day ceremonies nyan. Diba? Eh, guests, niyan. 'Di ba? Eh, ano ginagawa niya Please welcome the welcome. Honorable Lloyd J. Austin. Austin. Anong ginagawa niya doon? 'Di ba? Parang nag-squat siya. 'di ba? Para siyang toddler. Distinguished na, diba? na, guests. Oh, ba? Diba? Itong mama na to. Di ba? Oh, oh my God! Di ba? Nashock Please si welcome. Lay. tapos yung diba? mukha Lord niya, mukhang umiiris siya. Di ba? Parang people are saying he pooped his pants at this very moment. Of course, we don't know exactly kung totoo yun. Pero uh, whether that's true or not, this visual is not good. ba? Diba? Mukha talaga siyang natatae sa gitna ng on stage in the in front of the world. ba? Diba? In front of veterans. So, it's that bad. Okay? And, uh, hindi pa naman umaabot dyan si Duterte. Ha? Eh. Hindi ko naman sinasabi pareha sila ng level. Tapos ito, this is uh, from uh, we'll a few years to ago. Joe Biden. A few, few, few years ago. Tapos, uh, ayan, nagbabike siya, nagstop siya para mag sa media. Tapos, yan, sumabit yung paa niya. <laughs> Natumba siya. Diba? So, and this was him trying to show na he is still uh, Kumbaga, his body is still able, di ba? Na kaya niya pang magbike, bike di ba? Tapos bigla siya tumba. <laughs> kaya, kaya, people were saying that it is elderly abuse to have him go through this anymore. Tapos ito, uh, nandun siya sa isang yan, at sa, sa France ata ito eh. Sa France ba ito? Or sa Germany? Sa ba sa G7 flag ceremony. So may mga nanonood sila ng mga skydivers. Okay, so nanonood sila ng mga skydivers and then paglapag ng mga skydiver, 'di ba? Sa halip na lahat ng mga tao nakatingin dito, 'di ba? Parang uh, Joe Biden started uh, wandering around. Eh, nasan ba yan? Ayan, eh, di ba? Dito, ito yung titingnan dapat, eh. Tapos si Joe Biden eh, doon. Although, may mga, meron din mga skydivers dito sa kabila. ba? Diba? So, eh, tapos ito, itong prime minister ng, ano, ng, uh, Italy ba to? I think Italy. Nga ata. Ano siya? Uh, had to, uh, pull him back doon sa kung saan may nangyayari talaga. Okay, so senior moments ni Joe Biden yan. Ito, <laughs> Biden's ultimate gap. Yeah, Uh, by best gaps all time so thank you all so thank god you, bless you all let's go let's go, let's go late Let the world let's get it done but I tell you what I don't know about you but I'm going go to gonna go to bed have a good time thank you thank you thank you for your service from the bottom my really happy thanks <laughs> people are saying no. Na... Itong si uh, Jill Biden, yung asawa ni Joe, ang uh, talagang nagpupumilit na magstay siya na kandidato. Gusto niya pa rin maging presidente si Joe Biden. And uh, despite a lot of people, some donors, yung mga donors nila sa sa Democrat Party sa election, sa campaign ni Joe Biden, nag out na sila. O kaya they were trying to withhold their donations kung hindi mag uh, kung hindi papalitan si Joe Biden. And uh, Jill Biden is uh, sinasabi nila na na pinagpipilitan nila na pinagpipilitan niya na magstay si Joe Biden. And uh, there's a lot of uh, reasons floating kung bakit kasi madaming mga pwedeng ikaso sa kanila. <laughs> eh, but the main reason that they're uh, pointing out kung bakit daw is because uh, power-hungry daw lang talaga itong si Jill Biden. And uh, I suppose you would know it kung kilala mo sila, di ba? But uh, those are the things that they are saying towards the issue. Okay? And uh, ganyan. So I think... Uh, si President Duterte is kind of uh, getting the Joe Biden treatment right now. Ang pagkakaiba nga lang niya, wala siyang makinarya para pagtakpan yung mga ganitong pangyayari sa buhay niya. And uh, although I don't think uh, the his enemies are pouncing over these things, di ba? Hindi ko na, wala naman masyadong hindi ko alam maybe I'm not updated pero da, nung nakita ko tong video na to naalala ko lang si Joe Biden <laughs> okay yun lang naman paalam paalam